Alam niyo mga bro, isa sa mga pinakamasarap na feeling sa isang ano, sa isang mundo ng rider is yung makabili ng bagong motor na inaasam-asam niya, pinapanood ng isang taon, ilang taon o ilang buwan para makuha niya 'yon. So ito yung time na kukunin mo na yung motor mo. Pero hindi naman lahat kasi tayo eh nakukuha natin siya ng ano ng uh, uh, ng cash, 'di ba? So kailangan natin mag-apply ng loan sa mga dealers so kung baguhan ka at naghahanap ka ng guidance or advice nasa tamang page ka. My name is Rev and you're watching Motorbro PH. Watch this. Okay guys, so call center agent na naman tayo. <laughs> kasi ano, uh, maganda kasi ang ganto, nakaganda so I don't I don't care. So pero maganda kasi naka-mic ako para dinig na dinig nyo ang aking mga sasabihin, di ba? So, hit like naman dyan kung gusto nyo tong mga, kung gusto nyo tong video na to. Alright! So, um, um, itong, itong topic natin na to is, um, naisip ko lang na i-share sa inyo yung aking experience regarding sa, ano, sa paglo-loan ng, ano, ng motor. So, meron akong, ano, meron akong ginawang five steps ba diba, para, ano, para makatulong sa inyo. So, unang step is um yung uh, mag-canvas ka ng, ano ng motor pumunta ka sa mga dealer mag-research ka i would advise na pumunta ka sa mga groups ng mga motor hanapin mo yung ano yung search mo doon sa group is dealer so kasi pag mo yung dealer sa group is uh, maano mo siya parang uh, tawag dito yung makikita mo yung mga ano mga comments na may magtatanong doon sa group na yon kung uh, saan po ba magandang dealer. Yan, yung mga yung mga red flags kasi yung yung uh, ayaw na ayo ko yung sinasabi na ay sir. 60 days pa 60 days pa bago makuha yung ano nyo or 90 days pa bago makuha yung ORCR nyo or magkaroon ng ano ng kahit mana xerox copy. <laughs> Hindi mo naman deserve yun. Ang <laughs> laki-laki hard earned money ko yun. So dapat uh, binili mo na yung motor, dapat ano na yun, 'di ba? Uh, mabilis ang proseso. So, ano ba yung katanggap-tanggap na, na, ano na katanggap-tanggap na tagal ng bago mailabas yung ano yung uh, official, yung ano yung ORCR. So, ang ano ang para sa akin is okay na okay na yung ano mata, yung uh, one ano one pina maximum of one month so 30 days so kasi yung iba kaya na yung iba mas maganda yung ibang dealer nabibigay lang ng kinabukasan, hindi naman sig pero grabe naman sobrang bilis pero mali mo meron nga naman merong iba na isang linggo, dalawang linggo hanggang sa maximum na isang isang buwan. Yan. Yan ang mga ano mo. So, um magkan tumutok din sa isang dealer. So, hanap ka din isa pang second second ano candidate ng dealer is yung uh, yung uh, affordable rates. Yan. Kasi minsan merong mabab, merong mababang mababang ano, meron sasabihin yan. 3,000 a month lang o 2,000 a month lang. Pero 'yun nga lang ka sa kasadep down payment, 'di ba? So, 'yung iba naman maliit ang down payment pero babawiin naman sa monthly. So, 'yun 'yung mga points, pointers na dapat mong tignan 'pag naga, ano ka naga hahanap ka ng mga ano dealers na magpa magpapa mag-aapply mag, mag, mag ka para sa loan, ba? Diba? So, ayan, yan. Kasi, yan naman, yan naman yung bibigyan niya sa'yo, eh. Kasi, pagpunta ka sa isang dealer, uh, magtanong ka, tsaka yung, ano, yung stock ng motor. Isa pa yon So, kung meron ba silang ganong kulay, kung sakali bang maaprubahan ako, meron ba kayong ganitong kulay, ganyan. O, yun. yun. yung mga, isa pang candidate na, ano, na pwede mo na, uy, pasok sa sa'yo. Alright. So, number two. So, number two is mga requirements. Okay. So, sa mga requirements kasi, kailangan uh, nandun yung uh, nakaredy na yung company ID mo, certificate of employment, uh, payslip, government IDs, proof of billing, NBI. Hindi ko naman sinasabing kailangan lahat meron ka, pero yan yung standard na, na hinihingi sa'yo. Kasi, uh, yung iba, merong ano, meron kasing tumatanggap na, ano, na parang, ah uh, madaling madaling ano madaling uh, ma-approve yung mga ganun. Yun, meron meron talagang legit na ganun. Ayun. Okay. So sa mga requirements 'yan. Yan pangalawa, mga requirements kailangan mo ihanda agad para mabilis. Para pag hinanap sa 'yon ng ano ng dealer, eto na, meron na ako. So, yun, kailangan dala-dala mo siya dun sa araw na sigurado ka na dala-dala mo na siya dun sa ano, sa dealer kung sakali maghanap sa iyo. Tsaka mga Xerox copy na rin, pwede na rin. Dalhin mo na rin. Okay. So, pangatlo. Okay. Ito, fill up ng form. <laughs> so, pumunta ka na sa dealer. So, ayan, dala mo yung requirements. And then fill up ka ng form. Yan. Sa fill up ng form, application form mo ng loan. So, ayan, yung mga detalye mo na isusulat mo yung kung sa kanakatira, kailan birthday mo, anong trabaho mo, source of income, ganyan. Tapos, yun, kumerid ka na ba, yan. Tapos, yung, ano ko pa yan, yung pag sketching ka pa ng, ano, ng, uh, magi sketch ka pa dyan na kung saan ka naktira. So, ayan, 'yun, i-explain mo doon kung paano paano magpalit ko pa ganyan, papunta do sa bahay mo. Uh, kasi uh, kahit kahit man lang ano, yung for example is madaling makita yung subdivision mo naman, o subdivision, or kung saan ka, makat, saan ka man nakatira, 'yung bayan, ayan, doon ka lang magano mag-sketch, 'yun. Mas detalyado lang kung saan kanto, yung mga ganyan, diyan. Medyo na medyo nagkaron pa ako ng challenge sa pagdo-drawing-drawing ko noon. <laughs> kasi pagkakasyain mo yung ano, yung drawing mo ng sketch na para pupunta sa bahay mo. Okay, so ayun, nabigay mo na yung application form, no? Tapos nahingi na yung mga bagay-bagay. Maghintay ka ng, ano, ng credit, credit investigation. Okay, so eto kasi credit investigator na to, is sila yung, ano, uh, sila yung pupunta sa bahay mo. Tapos, mag investiga sa'yo kung totoo ba yung, ano, kung totoo ba, kung saan ka nakatira, totoo ba kung saan ka Teka sasabihan mo na yung ano yung company mo na may tatawag po sa inyong ano diyan credit uh, investigation ganyan credit investigation ganyan na na magko na dito ako nagtatrabaho yun, yun mga ano yun ang mga kailangan mong i-disclose ano mo i haya mo silang ano na mag-disclose ng mga bagay na ganung ano. Kasi, yun nga, nag apply ka kasi sa loan. So, yun, kung kailangan mo, kung nasa company ka, kailangan mo mag-open ng ticket sa HR, ganyan. ayun Or kung, yun nga, ma, sabihan mo yung company mo sa HR na, ma'am, meron pong tatawag, paki-entertain na lang po. Ayun. Tapos, uh, ang nangyari sa akin is tinawag na ano um tinawagan ako at pinuntahan ako dito sa bahay. Ayan. So punta siya dito sa bahay no. So excited ako. So sabi ko, sige, dito po ako nakatira, sir. Tapos tinanong tapos nung pag nakita kami dito, pumunta siya dito. Uh, na, ano, uh, tinanong niya ako kung tinanong niya ako tungkol dun sa mga bagay na nilagay ko sa application form sa nagtatrabaho, sir. Ayan, dito ka ba talaga nakatira? Ah, uh, gano ah uh, ilang years ka na nakatira dito ganyan mga gano yung mga ganong-ganong tanong na syempre kung ikaw lang kung ikaw nga rin naman ang papautang gusto mo nang sigurado <laughs> ayan ganun lang naman din so kung totoo naman yung mga nilagay mo doon eh wala ka namang dapat ikabahala yun all right so okay sa pangatlo no ah uh, credit hintayin ng credit investigation so maging ready ka nga pala wag ka muna masyado mag-aalis-alis ng bahay kasi mas maganda kung nandun ka sa bahay pag pumunta siya, pag pumunta siya doon sa bahay. Inyo. Pero tatawag naman 'yan na ano na, tatawag na pupunta ako diyan, ganun. Minsan ganun naman sila. Okay? So, apat, pang-apat, fourth step. Hintayin mo ang approval. Sometimes nagtatagal siya ng ano na, minsan kinabukasan. Yung sa akin, parang inabot lang ng isang-isang araw lang eh. So, makalawa, tinumagan ako, um, Sir, congratulations, na-approve po kayo sa loan. So, ayun, ang sarap ng feeling doon, mga brother. <laughs> kaya, kailangan uh, kung kung hindi ka-approve sa kasamaang palad, pero mag-apply ka na lang ulit sa ibang dealer. Meron at meron yan. Meron, meron at meron. Kasi kung may kakayahan ka naman talagang kumita ng gano'n or kailangan kaya kakayahan kang magbayad ng gano'n eh, pwede naman yun. Alright. So, ayun. So, nung oros oras na yun, tuntuwa ko, so, uy, na, napubahan ako. Marasakyan ko na yung motor na gusto ko. Ayun. Alright. So, pagka, pagkatapos nun is number five. Yan. So, na-approve na ako. So, papunta sa number five. Um, yun yun, dito na yung pwedeng i-deliver sa'yo. Or, pwede mong pick up yung motor dun sa dealer. Pero, dito, iahanda mo na yung down payment na kung ano yung pinili mo. So, ang, so yung down payment na yun, ay ready mo na, cash. So, pupunta ka ngayon. Ang nangya, See, mga kadalasa kasi, madalas, pupunta, yung, pupunta ka sa, ano, sa dealer. Oy, sir, ready na pong i-pick up yung, ano, nyo, yung motor nyo. Yun, ganun. Tapos yan, pagka-pick up mo ng, pagka up mo ng, ano, ng punta mo sa dealer, yan, syempre, magdala ka ng, ano, ng uh, helmet. Kasi, mahirap na. Baka, pag, pag umuwi ka, na-checkpoint ka pa, yari ka. <laughs> kahit, kahit pwede yung motor mo sa isang araw na umuwi ka, na pwede yung motor mo na ibiyahe ng konti sa isang araw, sa 20 24 hours, eh wala ka namang helmet, huli ka pa rin. Baka naman, <laughs> siyempre, makukuha yung lisensya mo. Yan, siguraduhin mo rin nandyan, dala mo yung lisensya mo pag kinuha mo yung motor. Yan. Walang excuses. Pero, lahat kompleto ka, na-checkpoint ka, pag pinakita mo yung siguro official receipt na sa araw mo na yun na bili yung motor, pwede yun. Pwede mong ibiyahe yun sa araw. Meron kang 24 hours na para ibiyahe yung motor. Yun ang pagkakalam ko. Correct me if I'm wrong. Pero yun yung yun yung pagkaka-explain sa akin nung dealer. Okay. So, ayun. Uh, ayun yun, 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 lang. Yun yung mga steps na ano, yun ang pinakamasarap na araw na nangyari sa buhay ko bilang isang rider ayan kahit sino masaya masaya ang ano pagkuha ng ano ng uh, ng bagong motor ayun so ayan so afternoon uh, magready ka na dahil nakapagbayad ka na ng ano di ba ang mga makukuha mo yung mga manual yung kung paano yung ano kung paano yung um, paano yung maintenance kailan ka ulit babalik ganyan tapos yan tapos yun nga ah uh, yan mo na lang ah uh, yung tutuloy uh, next month magtutuloy ka na ng bayad so yun doon mo na malalaman kasi bibig, bibigyan ka na ng kontrata ng ano ng um, magpipirmahan na kasi kayo ng kontrata doon din sa fifth, sa ano, sa fifth step na yun kasi na-approve ka na magano magpipirmahan na kayo ng kontrata bago sa'yo ibigay yung ano yung motor so makikita mo na doon yung ano yung monthly tapos kung kailan matatapos tapos ayun na um pupunta na sa iyo yung motor okay so nakalimutan ko yung ano no yung yung isang isang ano magandang ano magandang pointers no kasi yung ano yung dealer na binilhan ko ang nangyari is after 2 to 3 weeks nabigyan na niya yung xerox copy ng ORCR so kagandahan noon makakaano ka na makakabiyahe ka na kagad-agad. Tuntuwa ako noon, sabi ko, uy, okay to, beyond ano, uh, beyond expectation to. Parang, syempre, eh, akala mo, one month pa bago mailabas. Uh, yun nga, so, panayang drive mo sa loob ng, sa loob ng subdivision or kung saan man dyan sa kanto, ba? Diba, para hindi ko mahuli. Ayun. And then, after one month, isang linggo ulit, tinawagan ulit ako ng, ano, ng dealer. And then, sabi nila, sir, nandito na yung, ano, nandito na yung uh, original copy ng ORCR niyo. Okay. So, ayun. <laughs> ipapakita ko sa inyo kung ano yung, yung idea kung magkano yung ano yung amortization table na binabayaran ko noon. So, ito kasi nung time na yon NMAX version 1 ABS. So, magkano ang NMAX version 1 ABS dati is 120,000. Ngayon ang ano ko ang down payment ko is 21 around 21,000 to 22,000. So, makikita nyo dito sa amortization table, Yan, papakita ko sa next ano next screen to, Ayan, yan. Kung makikita nyo dyan, yung ano, yung, uh, yan, makikita nyo yung principal, interest, yan. So, yan. Wala tayong magagawa eh. Three years. So, makikita nyo, makikita nyo overall total, eh, malulula ka. Pero, yun nga lang, Siyempre, malaki ang interest niyan. Willing ka ba magbayad ng cash? Ganyan talaga. Kasi, ani, kaya, ka kaya ka nga, nga nag-a-apply para mas maliit yung may buffer ka, may mas maliit yung ano mo, yung magagastos mo. At syempre, kung kahit naman ako eh, kung meron akong pang-cash pero kung hindi ko kung, pero ganun nga lang, 'di ba? Parang mas gusto ko na ring magano mag ano, mag-loan uh, mag ng ganyan, 'di ba? So, ayun. So, ayan, makikita ko, nakikita pinapakita ko sa inyo, ayan. Silipin niyo maigi or post niyo lang yung video kung gusto niyo pang makita. So, ayan, 'yan yung ano, 'yan yung overall total amortization. So, Okay. So paano ba? Paano ba? Paano ba bro pagka yung nakumpleto mo na? So ngayon, pagka nakumpleto mo na yung bayad mo, um ano mo yan eh? Kalkulado mo yan eh, pang yung pang, uy pang 36 months ko na ngayon, last payment ko na lang. So ang mangyayari, ang ang ano, ang ang process nila is kailangan magano mag-set after settlement mo ng payment sa dealer is magsasabi sila na up uh, for about na uh, next two weeks po pwede pong makuha yung ano yung inyong original CR yan kasi yung original CR nasa kanila so yun ang mangyayari yun ang mangyayari uh, pupuntahan pupuntahan mo sila kailangan ano ha hindi porket pang 36 month mo na yun pwede mo na kaagad agad, agad sumugod sa dealer eh, kailangan mag-inform ka na, mag-inform ka na, ma'am, ito pang 36 month ko na po, ngayong month na to, last na bayad ko na po. So, ano po yung susunod na step? Tanungin nyo kagad na gano'n, para, ma, para, alam nila na, inform sila na pagkatapos na pang 36 mo na, i-ready ire na nila yung ano mo. Siguro may ibang dealer na nagbibigay na kaagad ng, agad-agad na, pag, ma'am, pam 36 ko na sa gantong date, Pwede po ba makuha ko na yung ano, yung uh, CR ko na original. Ayun, birth certificate ng motor ko, ikaka. Ayun. 'Yun, 'yun ang ano, 'yun ng mga pang last step. Okay? So, ayan, mga bro, sana nakatulong sa inyo itong video na 'to. So, thank you so much sa panonood at kung may mga katanungan kayo, tingnan natin, sagutin natin. Ah, uh, magko-comment ako. Masipag ako mag-comment. <laughs> sige, sige. Sige mo, bro. Ride safe, always. And kita kita sa, sa ano, sa susunod na vlog. At meron ako, meron dito akong isishare sa inyo kagad. Alright? So, bye, -bye.